Mm. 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 Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng burong isda. Ayan, meron po tayo ditong bangus, meron tayong gulay, ampalaya, okra, talbos ng kamote at talong. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po kami kumain ni BPM, gusto po Yes. namin ulit ipakilala sa inyo ang isang shopping game apps po. Ito po ay ang Joygo. Sa mga hindi pa po nakapag-download, panoorin po natin. Para i-download po mga foodies, nasa description box po namin ang kanilang link. I-click lang po natin ang install at open. Pagka-download po, open po natin at punta na po tayo dito sa account para po makapag-register. I-click po natin account at syempre huwag kalimutan i-click ang user agreement po at pagkatapos po ay register. Ilagay po natin ang ating cellphone number at password na gagamitin po natin kada mag-login po tayo. Pagkatapos po ay i-click po natin ang get code at hintayin po natin pumasok ang OTP code at i-type po natin siya sa verification code field at makakapag-register na po tayo. Pagka-register po ay meron na po tayo kaagad 5 pesos free coins. At para po makapag-top up, ay pindutin lang po natin ang top up at i-bind po ang ating GCash number. I-click po ang Go Buy Things at i-click ang Yes. Tapos po ilagay po natin GCash number at pindutin po ang Get para po sa ating verification code. Pagkadating po ng code po ay i-enter po natin at i-click ang binds at pagkatapos po ay confirm. Subukan po natin mag-top up ng 100. I-click po natin ulit ang top up at piliin po natin 100 at i-click po ang confirm top up. I-click po natin copy at punta na po tayo sa ating GCash. Punta lang po tayo sa send money at express send at i-paste po natin yung number na kinopy natin kanina. I-type po ang 100 at i-click ang next at send 100 pesos. At balik na po tayo sa Joygo apps mga foodies at makikita po natin papasok ating niload kanina na 100 pesos po. Maaari na po tayo maglaro mga foodies, punta na po tayo sa home at meron po silang new game hotspot. Ang piso po natin pwedeng manalo ng 20 or 50 pesos. Subukan po natin 10 pesos. Time is to add even, tapos check out at confirm. Tapos pay 5 pesos, lalabas ang payment successful. Itay po natin ang result at i-click natin ang repeat at i-click ang receipt. Yan mga foodies, nanalo po tayo. Ganun lang po siya kadali mga foodies. At di lang yun, pwede po tayong mag-withdraw ang ating mga napanalunan. I-click po natin ang cash withdrawal at i-enter ang amount. Pwede po tayo mag-withdraw ng 300 up to 10,000 pesos po. At papasok siya mga foodies sa ating GCash. Ganun lang po siya kadali mga foodies. Kaya sa gustong masubukan ng Joygo, nasa description box po namin ang kanilang link. Hayan mga kapudibis, napanood natin kung paano i-download ang Joygo. Mga foodies, nasa description box po namin ang kanilang link. Kaya download na po tayo. Yes mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantaking kapampangan. Manganta na po. Yes. Anong unang subo natin? Siyempre, etong okra muna. Okra, Oo, tapos Ako, lagyan ano? natin ang talong. Ito. Bagong luto to, masarap. Yes. Yan. Unang subo mga kapudibis. Para sa inyo pang unang subo mga foodies, kain po tayo. Manganta po. Sarap. Sino nakakamiss ng burong isda? May nag-request po sa sa burong isda natin. Siya po ay si Ma'am Cecilia Gale. Ayan. Ito na po yung burong isda, ma'am. Kain po tayo. Po, gawa namin to. Gawa nila Ate Albi. Sarap. Baba ko na to. Para makita niyo yung pagkain ko.
Ay! Ulog. Ay! Dami sabaw. Ah. Ito, oh. Sabay tayo. Masabaw yung ano. Kaya press sila. Ang palaya. Yan. Sarap. Talong ako. Ano yan palaya? Talong na nga. Ay, sorry. Sarap. Yung buro namin mga kaputipis, talagang isda yan. Apo. Tilapia. Gurami. Ay, gurami yan. Ay, nakabili kayong gurami. Ay, gurami. Masarap yun mga kaputipis. Kaya masarap. Gurami siya. At saka dinadasal pa yan. Kapodibis. Kaya masarap na masarap yan. Oo. Special, ano yan, special, ano nila Ate Albi yan. Specialty. Specialty? Bakit? Kalakaanin mo yung mais. Hindi. Nalalaglag. Tinabi ko lang. Hindi pa kaya luto yan. Happy Monday mga kapudibis. Pasensya na po kayo. Wala kaming premiere nung biyernes. Friday. Yes, dahil wala kaming power. Simula 11 p.m. hanggang 5 a.m. Gising kami hanggang 5 a.m. Oo. Kaya yung eyebags namin malalaki lang. Kaya hindi kami nag-upload. Tulog lang kami. No? Natulog maghapon. Puyat. Kaya mga kapudibis, sana wag po kayo magsawa sa amin ni Ate Albi.
Si BBM niya, nakakalimutan na niya si Jason. Hindi. Jason pa rin. Ay, hi Jason. Kain tayo. Paborito na niya yan. Ang dami sabaw. Fresh. Press sila. Kinakain ni ano to, ni Lods? Oo, sinabi ko sa kanya, ayan yung mumukbang namin. Masarap daw yan. Sa bagay, basta Kapampangan, no? Mm-mm. Gusto nila yung buro. Tsaka iwas-iwas din sa ano muna ngayon. Sa baboy. Tok-batok, no? Mm-mm. Init. Heat stroke. O kaya, ano? Tataas yung mga pipi natin. Diyos ko. Okay lang isda ngayon. Halloween naman, no? Mm-mm. Mahal na araw. Mahal na araw sa 14.15. Ako. Ayaw mo na okra? Gusto. Cheers. Si ano gusto nito? Yeah. Di ba nag-order si Ate Rowena? Rowena? Ah, si Ate Rowena Gipara. Oo. Mga foodies ha, mag-download na po kayo. Joy Go. Yan. Gamit ang Gcash po natin. Pwede natin gamitan ng Gcash. Mm-mm. Mahilig talaga ako sa talong, basta gulay mga kaputibis. Yung talong namin, sumasabit yung okra. Yung talong namin, linuto namin sa hair fryer. Air fryer. Yun. Air. Hair. Air. Hair. Air kasi. Hair ya kasi. Air. Air. Ah, babo. Hair! Buhok! Diba? Buhok. Hangin. Ano mo? Babo. Oo. Ayan. Pinatawa ko muna mga kapudibis. Naiyak na siya eh. Pinatawa ko lang sa ano, hair sa taas, sabi ko. Agad-agad naman siya nag-react. alam ko to patawanin eh. Nabusog ako sa tawa. Sa balat na lang po to. Yan. Laman pa po to. alam ko ano yun to. Patawanin. Tama na, puputok dito. Bahala ako. Ayaw mo yun. May putukan. Nabusog ako sa kakatawa. Naiyak ako kanina kaya nag-off kami.
Dahil sa sa Air air fryer. fryer lang, natawa ka? Di mo nakita. Dami pa oh. Ah, meron pa yan. Mm. Sarap. Mag-shoutout na. Oo, bamakmakain ako. Di ba? Pwede naman. Mga foodies, habang kumakain si Bibi, mag-shoutout na po ako ha. Gusto po namin magpasalamat sa mga members po namin. Saglit na wala. Sila, Platinum B, Queen Natsu, Ron 21 Saudi Vlog, Me Vlog, Mickey D. Albert, Golden B naman po, Just Vista, PG Family Mukbang, tama? PG Family Mukbang, oo. Silver B naman po, Raw and Cook Food ASMR, Joby Tenorio, Jack's Life, Jojep Channel, Jenhen Capares, Your Wawa, Kyle Popper, Iñaki Eats, Julian TV, Hampas Lupang Burgis, Mamshi I Vlog, Mother Shingu at si Hungry Mangyan. Ayan. Meron po silang mga channel. Please supportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo sa kanila. At meron din po silang mga Facebook page. Mag-follow na din po kayo sa mga Facebook page po nila. At sa mga FB supporters po namin sila, Cindy, Mother Shingu at si Kyle Popper. Ayan. Pero meron po silang mga channel, please supportahan po natin sila at mag-follow na din po kayo sa mga Facebook page po nila. At gusto din po namin batiin si Mother Shingu, Sisi Koy, happy birthday. I love you. Happy birthday Happy po. birthday, Sisi Koy. Sisi ko, Mother Shingu, I love you po. Ingat kayo dyan. Ay, at saka pala si Remis TV Watkins. Ayan. Platinum B po si Remis TV Watkins. Meron po siyang channel. Please supportan po natin si Sisi Cap at mag-subscribe na din po kayo. Yes. At shoutout din at gusto din po namin magpa-thank you sa mga nagbigay ng star sa amin sa Facebook page po namin sila. Evelyn Suarez Cagisha, Alwina B. Pangilinan, Melchan Estrada Mantes, Jingjing Hoyla, Leon Taprosa, Lourdes Madarang Isaak, Taboron Ellis, Yang Abado, Benji Saito, Noemi Roquero Sarabia Escora, Miki, Jasmine Pagalilawan, Nikki Chaiswal, ayan. At si Lodrito Lili. Thank you so much po sa binigay po ninyong blessing sa amin sa Facebook page po namin. Shoutout po at maraming salamat po. At shoutout din po kay Chelsean Quiros from Apalit, Pampanga. At si Pick and Saleh, happy birthday po, Tito, ang asawa ni Tita Edenia and Saleh. Happy birthday po! At saka yung apo niya, yan. At si Mark Erickson and Saleh, happy birthday. Happy birthday! Happy birthday, bebe. At si Jessica Villa, Shirley Garcia, Len Malguera Soliman. Ayan. Shoutout po sa inyo at maraming salamat po sa suporta po ninyo. At shoutout po Team Matibay. I love you so po, Team much, Team Matibay. Ayan. At si Leia Payawan Ate Siopaw. Leia Payawan. I love you, baby I love you Alison. po. I love you. At si Frenny Kimi Ate Estuason, Kimi. si Frenny Lenny at si Frenny Rizali. I love you. Jason mga Frenny. Laksamana, Your Wawa, Senior Maymay, Stella Mads Helen. Batusin, Mads Ellen, I love you po. Love you. Kaya mga Foodies, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie B, Instagram ng The Foodie B, at ang TikTok ni BBM. At Yes. mga Foodie B, Joy Go po, please, mag-download na po kayo, nasa description box po namin ang kanilang link. Yes, mga Foodies. Kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you. Love you.